Ang kasaysayan ni Job ay hindi kailanman nabigo na tumawag ng pansin. The story of Job never fails to touch people's hearts. And though an extreme example, the story of Job is also your story. It is my story. It's the story of us all. Ang ating mong pag-aaral ngayon, pinamagatang na Job, Pain, and Comfort Revisited. Pagbabalik ngunita, pag-alaala, sa hirap at sa ginhawa sa pamamagitan ng kasaysayan nitong si Job. Salamat o Diyos sapagkat kami maaaring matuto mula sa kasaysayan ng mga anak mong nauna na sa amin sa landas ng buhay. Ituro mo sa amin, Panginoon, ang kanilang mga lakas na magiging lakas din namin at ituro mo yung mga kahinaan na pwede namin iwasan upang kami naman ay maiwas sa mga naranasan nilang mapapait na bagay. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan. Linisin niyo po kami, Lord. Restore us, empower us to understand your word. And may we receive blessings from you today. Be our speaker, Father. Move in our midst. Heal our infirmities. Strengthen us. Glorify yourself. Bless us. In the name of Jesus, our Lord, our teacher, we pray. Pain and Comfort Revisited. Wala na yatang hihigit pa sa mga kasaklapan na dinanas ng tao na si Job. At ito pong kasaysayan niya ay binabalik-balikan at hindi nauubusan ng naituturo sa ating lahat. Job 1, 1-3. May isang lalaking nakatira sa lupain ng Uz na nagngangalang Job. Siya'y isang mabuting tao, sumasamba sa Diyos at umiiwas sa masamang gawain. Mayroon siyang 7 anak na lalaki at 3 anak na babae. Marami siyang tagapaglingkod at siya ang pinakamayaman sa buong silangan. 7,000 ang kanyang tupa, 3,000 ang kamelyo, 1,000 ang baka at 500 ang asno. Isang napakaprominenteng tao itong si Job. Merong 10 anak, 7 lalaki, 3 babae. Talagang nakakasigurado siya na hindi magbubura ang kanyang pangalan sa balat ng lupa. Napakarami niya mga ari-arian, mga alagang hayop at mga katulong. So, pwede natin masabi, kung si Job ay kinakausap ang sarili, pwede niyang sabihing, I who have everything. Bakit nga ba ganun kuminsan sa buhay? Parang may tao who has everything. Job had God. He had faith in God. He had favor with God. And he had righteousness. Yun pa lang, sapat na para masabi mo that you have everything. Job 1, 4-5. Nakaugalian na ng kanyang mga anak na lalaki na hali-haliling magdaos ng handaan sa kani-kanilang bahay at inaanyayahan nila ang mga kapatid nilang babae. Tuwing matatapos ang ganoong handaan, ipinapatawag ni Job ang kanyang mga anak para sa isang ritual. Maagang bumabangon si Job kinabukasan upang mag-alay sa Diyos ng handog na sinusunog para sa kanyang mga anak dahil baka lihim na nilalapastangan ng mga ito ang Diyos at sila'y magkasala. So, nandun ang righteousness sa buhay niya. Pag nagpe-piyesta ang kanyang mga anak ay naglalagay agad siya ng isang offering, alang-alang sa mga yun na baka sakaling nalingat at nalibang ay nagkasala sa Diyos. So Job had everything, had God, had children, and of course he had a wife, though up to this point is not named, and he had great wealth, as we already know. Therefore, he had a very good name. He was called the greatest man in all of the East. He had prestige. Obviously, because there's no mention of any illness, he had good health. A man who was at the top of the world, and he had knowledge and wisdom. How can you have wealth if you are not knowledgeable and wise? And much more, how can you maintain wealth if you were not knowledgeable nor wise? Lahat na yata na pwedeng hanapin ng isang tao ay nasa kanya. Magandang relasyon sa Diyos, maraming mga anak, kayamanan, magandang pangalan, kalusugan ng katawan, etc., etc. But Job would suffer a reversal. Magkakaroon po ng pagbaligtad ang takbo ng kanyang mundo, maiiba. Para siyang pagtatakluban ng langit at lupa sa magaganap sa kanyang buhay sa isang iglap. With God's permission, Job would lose so much. But such heavenly source of his reversal, such heavenly dimension of his problem would be unknown to him, so we will leave that equation out of our story now. Hindi naman all-knowing si Job, hindi niya alam ang nangyayari sa langit na pinayagan pala ng Diyos na dumating sa kanya ang mapakabigat na pagsubok. At si Satanas ang magiging kasangkapan upang siya ay dumanas ng malaki at matinding hirap. Job 1:13-15. Isang araw, nagkakainan at nagiinuman ang mga anak ni Job sa bahay ng kanilang panganay na kapatid na lalaki. Walang ano-ano'y dumating kay Job ang isa niyang tauhan. Sinabi nito, "Kasalukuyan po naming pinang-aararo ang mga baka at nanginginain naman ang mga asno." Nang may dumating na mga sabeyo, kinuha po nila ang mga baka at mga asno at pinatay pa po ang aking mga kasama. Ako lang po ang nakatakas upang magbalita sa inyo. So isang araw na nagkakaroon ng kasiyahan ng kanyang mga anak, masaklap na balita ang dumating. Job lost 500 yoke of oxen, 500 pares ng kanyang mga alagang hayop, 500 mga buriko or donkeys, and many servants who were taking care of the animals were lost. Sinalakay sila ng mga matatawag natin ngayong mga tulisan, pinaslang ang mga katulong, pinangay ang mga hayop na alaga. Job 1:16. Hindi pa ito nakakatapos sa pagbabalita nang may dumating na namang isa. Sinabi naman ito kay Job, "Tinamaan po ng kidlat ang mga tupa at mga pastol at namatay lahat. Ako lang po ang nakaligtas upang magbalita sa inyo." Hindi pa man lang napapagot ang masamang balita at hindi pa natatapos magbalita yung nagdala ng kwentong ito, dumating ang isa pang katulong at isa pang masaklap na balita ang kanyang daladala. Hindi naman tao ngayon ang pinagmulan ng dilubyo. Galing sa langit, umulan ng apoy, natupok ang mga tupa na alaga ni Job. At pati ang kanyang mga katulong ay natupok. Isa lang ang nakaligtas para may makapagbalita sa kanya. Sa isang araw na wala lahat yung una, nadagdagan pa ng 7,000 mga tupa at maraming mga katulong. Job 1:17. Hindi pa ito halos tapos magsalita nang may isa na namang dumating. Ang sabi nito, "Sinalakay po kami ng 3 pangkat ng mga Kaldeyo. Kinuha nila ang lahat ng kamelyo at pinatay ang aking mga kasama. Ako lang po ang nakatakas upang magbalita sa inyo." Comfort na sana na may natitira pa siyang mga kamelyo dahil may 300 pa siya. Pero sinalakay na naman sila ng ibang uri ng mga tao, inagaw ang mga hayop, pinatay ang kanyang mga katulong at isa lang na buhay para dalhin ang balita sa kanya. Sa isang araw, Job who had everything could say, "Job, I who have nothing." There was a reversal, a very sudden, difficult, and very, very tragic reversal. All in a day, Job lost all his material wealth. Kung may natira man sa kanya, konting-konti na lang, pero ang talagang pinaggagalingan ng kanyang kabuhayan at kayamanan ay nalipol. Job 1:18-19, akala natin ay tapos na ang kanyang hirap sa araw na yon. Hindi pa rin ito halos tapos magsalita nang may dumating na namang isa at nagsabi, "Habang ang mga anak po ninyo ay nagkakainan at nagiinuman sa bahay ng panganay nilang kapatid, hinampas po ng napakalakas na hangin ang bahay at bumagsak. Nabagsakan po sila at namatay lahat. Ako lang po ang natirang buhay upang magbalita sa inyo." Parang saving the worst for last. Habang nagpipiging ang kanyang mga anak ay nagkaroon ng isang napakalakas na hangin na umihip galing sa disyerto. Tinamaan ang bahay at ang mga poste nito, nagiba ang bahay at naguhuan ang kanyang mga anak, 10 mga anak, nangamatay lahat sabay-sabay. All in a day, Job lost all his wealth and now all his children. Anong gagawin ng isang tao sa ganitong kalagayan? Job 1:20-22. Tumayo si Job, pinunit ang kanyang damit at nag-ahit ng ulo. Pagkatapos, nagpatira pa siya at sumamba sa Diyos. Ang sabi niya, "Hubad akong lumabas sa sinapupunan ng aking ina. Hubad din akong babalik sa lupa. Si Yahweh ang nagbigay, si Yahweh rin ang babawi. Purihin si Yahweh." Sa kabila ng mga pangyayaring ito, hindi niya sinisi ang Diyos, kaya't hindi siya nagkasala laban sa Kanya. Katulad ng kaugalian ng kanilang panahon, sa pagluluksa ay kanyang pinilas, pinunit-punit niya ang kanyang suot na damit at inahit niya ang kanyang buhok at siya'y nagpakalbo bilang tanda ng kanyang pagluluksa. At pagkatapos ay nagpatira pa siya sa lupa at sumamba sa Diyos. Sabi niya, "Hubad naman akong nanggaling sa sinapupunan ng aking ina, hubad akong dumating sa mundong ibabaw, hubad din akong aalis dito, nagbigay ang Diyos, bumawi ang Diyos, purihin nawa ang kanyang pangalan. At sinabi sa Biblia, hindi siya nagkasala sa pamamagitan ng pag-iisip ng masama laban sa Diyos. So, Job who had everything became Job who had nothing, but pwede naman pala siya maging Job, I who have something left. May natira naman. Job still had God. Job still had faith and submission to God's will. Job still had worship. He still had righteousness. At yun lang ay sapat na para ang isang tao ay mabuhay at mabuhay na muli. Nawala ang lahat, subalit hindi nawala ang Diyos sa kanyang buhay. Hindi rin nawala ang kanyang pananalig. At siya'y sumamba pa. Hindi sapat na malungkot ka, hindi ka nasasamba, wala ka sa mood, hindi ka nasasamba. Lalo siyang sumamba. At pinarangalan pa niya ang pangalan ng Diyos. Tinanggap niya na bawian man siya, hindi bale, nakahiram naman siya. Wala naman siyang dala sa mundo, so anong isasama ng loob niya na mawala uli siya ng bitbit? Kung sakali mang sa kamatayan ay mahirap siya at walang-wala, ipinanganak naman siyang wala rin namang dala. Yan ang napakagandang katangian ni Job na naging lakas ng kanyang kahinaan, naging liwanag ng kadiliman ng kanyang buhay. Pero hindi pa sapat yon. Job 2:7. Kaya umalis si Satanas sa harapan ni Yahweh at tinadtad ng nagnanaknak na sugat ang buong katawan ni Job mula ulo hanggang talampakan. Nagkaroon siya ng mga bukol, mga galis, nagkaroon siya ng mga kung ano-anong sakit sa balat na masakit na, mahapdi, ay ubod pa ng kati. At ang mga sugat na ito, pag nagnanaknak, pag kumakatas, ay gustong-gustong dapuan ng langaw, sapagkat ang mga langaw ay nangingitlog sa anumang bahagi ng taong mainit at basa. Kaya mga Arabo ay mga nakabelo dahil nangingitlog ang langaw sa kanilang mata. Isang dapo makakapangitlog. Sa katunayan, maraming mga Arabo na may mga uod na nakatira sa loob ng mata nila sapagkat doon nag-itlog ang mga insekto. Dahil sa kakulangan ng moisture, pati ikaw, iitlogan ka ng mga sari-saring hayop. Ito ang naranasan niya. Pagkasakit-sakit, pagkakatikating mga sakit sa balat mula sa kanyang anit sa tuktok ng ulo hanggang sa talampakan. Job 2:8-10. Naupo si Job sa tabi ng basurahan at kinamot niya ng isang pirasong basag na palayok ang kanyang mga sugat. Sinabi ng kanyang asawa, "Mananatili ka pa bang matuwid? Sumpain mo ang Diyos at nang mamatay ka na." Ang sagot ni Job, "Hindi mo naiintindihan ang iyong sinasabi. Pagpapala lang ba ang tatanggapin mo sa Diyos? Hindi ba natin tatanggapin kung bigyan niya tayo ng pagdurusa?" Sa kabila ng kanyang paghihirap, hindi nagsalita si Job ng laban sa Diyos. Ano ang naging tugon ni Job sa kanyang napakakating kalagayan? Umupo siya sa tumpok ng mga abo kung saan nagsisiga ang mga tao at may mga naiiwan ng mga abo. At marahil yun ay ibinudbud niya sa kanyang katawan upang huwag siyang dapuan ng kutakot-takot na insekto. At naniniwala din ang mga tao noong unang panahon na may disinfectant quality ang abo. At sa kati ng kanyang balat ay minakita siyang bahagi ng isang basag na palayok. At ito ang pinangkamot niya at pinangkuskus niya sa napaka-kating mga sugat sa kanyang katawan. Ang opening remarks ng kanyang asawa sa kwentong ito, so far ngayon pa lang natin siya maririnig. "Oh, bakit hindi mo nalang murahin ang Diyos? At mamatay ka na nang matapos na yung mga gulo na ito." Yan ang sabi sa kanya ng kanyang asawa. "Are you still holding on to your integrity? Meron ka pa rin bang worship? Meron ka pa rin dignity? Meron ka pa rin class? Eh, ganyan na nangyari sa ating buhay. Praise God ka pa ng praise God. Murahin mo nalang ang Diyos. Sumpa mo ang Diyos sa nangyari sa'yo. At pagkatapos, mamatay ka na." At siya ay nangatwiran sa kanyang asawa. Sabi, "Bakit yung magsasalita ng ganyan? Para kang isang babaeng hangal. Hindi ka ba isang babaeng marangal? Ikaw si Mrs. Job. Tagal-tagal natin itong prestigious, ang yaman-yaman. Bakit ganyan ka? Para kang palengkera." Sabi niya, "You're talking like a foolish woman. Ano bang gusto mo? Yun na lamang mga ibig natin ang tanggapin natin sa Diyos. At kung may ipadala siyang hindi natin gusto, isusumpa man agad ang Diyos." At sinabi sa Biblia, hindi nagkasala si Job sa pagbuka ng kanyang bibig, pagamat sobra ang hirap ng kanyang katawan. Balikan natin, dahil sa nangyari, bumalik tayo sa Job, I who have nothing. Now, Job lost his health. It wasn't enough that he lost his wealth, that he lost his children. Now, Job loses his health, his physical comfort, his strength. Palapit ng palapit sa kanya, yung sakit, yung hirap. Sasabihin ba, hindi bale, malayo sa bituka. Pero ito, palapit ng palapit. Nasa katawanan niya ngayon, yung buong hirap. And obviously, he lost his wife. Dahil hindi na niya kakampi ang kanyang asawa. Siguro, nung payaman siya ng payaman, darling ng darling sa kanya, honey, love, moi. Pero nung wala na siyang pera, pati ka na lang mamatay. Ang sabi ng babaeng ito, no? So, nawalan na rin siya ng asawa, nawalan siya ng kakampi. Kaya pala hindi kinuha ni Satanas ang babaeng ito, hindi kasamang naguhuan. No? Dahil magiging kapartner niya sa pagpapahirap dito kay Job. And obviously, because of this and his skin diseases, he lost his prestige. Wala nang natira doon sa tao. Dangal man na yun, wala nang natira. Bagamat yung dangal niya sa kanyang kalooban, nandun pa rin. Pero sa tingin mo sa labas, parang wala nang natira. Dati nakaupo ito sa mga kutsyon, naliligiran ng mga pumapaypay, nilalagyan ng mga lotion, pino-foot spa, pino-foot scrub, ine-exfoliate, no? Hine-head massage. Dahil si Job yan eh, ang yaman. Ngayon, abo ang kanyang inuupan at pati ang pangkuskus niya sa kanyang balat, mga basag na palayok. So, sabi niya, huwag kang ganyan, para kang sakhangal na tao kung magsalita. So Job, meron pa naman natira. Pwede pa sabihin, I who have something left. Because Job still had reason. He still had wisdom. Hindi nakapasok sa utak niya ang sakit. Hanggang balat lang. Nagkaroon pa siya ng magandang pangatwiran. At meron pang natirang kayamanan sa kanya, mga kapatid. He had a piece of broken pottery. For his comfort and relief. And also the ashes. Yung dati siguro, tinitisod-tisod lang niya, hindi pinapansin-pansin, isa ngayong malaking bagay sa kanyang buhay. Abo at basag na palayok. You may complain. That's why it's good to have friends. Pero panapanahon lang ang paghihirap. Bawat hirap ay may katapat na ginhawa. Bakit tayo nakakatiyak? Sapagkat bawat dilim ay may katapat na liwanag. Bawat negative number ay may katapat na positive. Lahat ay balanse. So bawat hirap may katapat na ginhawa. Bawat ginhawa, may katapat ding hirap. So hindi ka naman basta yumayaman na lang na wala ka ibinabayad doon. Hindi ka naman basta rumurunong nang wala kang sakripisyo. Sapagat lahat ay may katapat. So, tumapat ka ng maluwag sa kalooban. Kung ito ngayon ang katapat mo, harapin mo siya. Gugulong din ang buhay. Maiiba ang katapat mo bukas. Huwag mong ibalaho ang iyong sarili. Don't get stuck by committing sins against God. Tumapat ng maluwag sa kalooban mo sapagkat may balanse ang buhay. Ano bang kalagayan natin ngayon? Pwede bang tayo ngayon yung Job? O tayo yung kaibigan? Pwede rin tayo yung asawa. Hirap na nga yung tao. Lalo pang pahihirapan. Pwedeng nagiging ganun tayo. Sino kaya tayo dyan? Aming Diyos, kami po ay humihingi ng pagpapala sa inyo. Lalong-lalo. Kung may mga kasama kami ngayon dito, Panginoon, talagang dumaranas ng hirap, ng takot, ng pangamba, ng paghihirap. Panginoon, patibayan mo ang pananalig namin sa inyo. Imulat mo kami sa mga leksyon na ito ng buhay ni Job. At kung kami naman, Panginoon, ay privileged enough at this moment not to be the Job, teach us to be the friend. Teach us, O Lord, to be the broken pottery that can alleviate suffering, that can bring some comfort. At nawa, huwag mo kaming makita kahit kailanman na nagiging tulad ng asawa ni Job. Nagdurusa na nga ang kapwa, lalo pang pinahihirapan ang loob. Ipakita mo sa amin, Panginoon, ang pag-asa. Ipakita mo sa amin ang inyong karunungan. Na sa kabila ng mga panandaliang panahon na kami lumulusong sa mga madililim na mga lugar, nandun pa rin kayo. Even though we walk through the valley of the shadow of death, we will fear no evil because you are with us. Your rod and your staff, they comfort us. Lalong-lalo ngayon sa mga kapatiran, Panginoon, na may mga pagdurusa sa buhay, iniaangat namin sila. Yumuko tayong lahat sa presensya ng Diyos. Nais kong ipanalangin, sino man sa ating mga kapatid na narito ngayon, ang maikukumpara nyo ang inyong sarili kay Job. Meron kayong suffering, maybe it is emotional, maybe it is physical, maybe it is social suffering, maybe it is spiritual. At talaga nahihirapan kayo, nais ko kayong ipanalangin. At ang lahat ng mga kapatid ay mananalangin din para sa inyo. Kung kayo nagsasabing, Lord, I have this great difficulty and I need to strengthen my faith, I need prayer, and I need support from my friends, from my brothers and sisters in the Lord, mananalangin tayo ng taimtim. Nandito ang presensya ng Diyos. At siya, kung paano niya sinagip si Job matapos ang sobrang hirap, siya rin yung Diyos natin ngayon. Lumilipas ang lahat. Ang mahalaga sa tao ay maging matibay, maging matatag, huwag bumigay, para pag sumikat ang bagong araw, ay nandyan kayo upang ito'y masalubong ninyo. Aming Diyos, tingnan niyo po kaming lahat. Turuan niyo kami na magkaroon ng malasakit sa aming kapwa o lalo pang lumalim ang aming pagmamalasakit. Unahin namin sa aming pamilya, sa aming mga kaibigan, sa aming church, sa mga pinagtatrabuhan, pinapasukan. Ituro mo sa amin, Lord, to be agents of comfort, to be channels of blessing. Maging sensitive po kami sa mga nagiging Job. Huwag na kaming dumagdag sa kanilang hirap, huwag na kaming maghusga, huwag na kaming manisi, kundi hanapin namin kung paano kami makakatulong. At nasa ganoon talaga namang maging bagay na matawag kaming mga anak niyo, O Diyos. Pagpalain niyo po kami na maging pagpapala sa aming kapwa.